So tumutuloy na, talagang bumibelo na sila dito sa may pahon. At ito na nga guys, nasa unahan pa rin ang ating tropang Urom at tumahabol itong ating mga peloton at nasa unahan pa rin ang ating tropang TCG. Matatagos kaya niya ang dalawa doon sa bandang unahan guys. Palapit na tayo ng palapit at bumabanat na ang ating mga tropang TCG pa rin guys. Zombie Apocalypse. Team bike, BM Cycles, meron tayo ating race, Team Domiting, Aurum, Carino Brothers, La Union. Ating anak ni Mami, taga La Union. Shout out sa mga Team Urom na sumali sa ating amateur category. Wala sasalubong. So may marshal tayo pero safety first guys, safety first. Isa lang ang mountain bike na table ngayon. Ready na ba? Ready na? 2 laps only. Top 10. 3, 2, 1, go! Go, go, go! Good morning po sa ating lahat. So ito na nga guys, nag-start na itong ating amateur category ito sa ating second anniversary race ng Tutok Cycling Team. Maraming salamat sa lahat ng staff ng Tutok Cycling Team na nagpalaro sa araw na to. So MTB amateur category po tayo ngayon. Shout out po sa lahat ng sumali, lalong lalo na kay Boss Orom Cycling Garments. Ayan, napakarami ng dala niyang mga bata rito para sumali sa race natin dito guys. At sila yung kasama natin na pumunta rito. So, endorse ko na rin po yung page ni Sir Orom, ang Orom Cycling Garments, sa mga gusto pong magpa-customize ng kanilang jersey. Pwede nyo po silang kontakin sa kanilang FB page o kaya magsadya na lang po kayo sa kanyang shop na matatagpuan sa may Kakamalingin Store, Kamiling, Tarlac. Ayan po, malapit lang po yan sa may Tulay. So shout out din po sa lahat ng mga kasama kong vlogger na patuloy na sumusuporta din sa atin. Shout out and subscribe po kayo sa Uncle Boss TV. Like and subscribe nyo yung YouTube channel niya guys, Uncle Boss TV, at yung FB page niya na Uncle Boss TV din. Ganon din po sa ating tropa mula sa Muñoz, Nueva Ecija kay Idol Kapadya Call Bikers. Yan. So subscribe po kayo sa YouTube channel ni Idol. At sa ating tropa mula sa Moncada Tarlac sa El Capitan, subscribe din po kayo sa YouTube channel ni Sir Alan. Ayan guys, so maraming salamat po ulit sa lahat ng mga viewers na patuloy na sumusuporta sa Francis M Vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po at sana patuloy nyo po akong suportahan. So back to race na po tayo at may isa na tayong tropa na bumabanat dito sa bandang unahan. Nag-attempt po agad siya ng breakaway mula sa Team Urom, si John Jacobe. Yan guys, so batang Urom po ito at siya ang unang nag-attempt ng breakaway. Makakalayo kaya siya sa ating peloton? Umaabutin din lang siya guys. So patuloy siyang bumabanat at medyo nakalayo na nga siya ng bahagya sa ating peloton. At may humahabol na dalawa dito sa bandang likod, naka orange na jersey from MB Cycles. At yung isa, tropang Orom din guys. Dalawa po ang sumusunod sa kanya at patuloy pa rin si Jan Jacobi ng Team Urom dito sa bandang harapan. Guys, so lumalapit na rin ang ating peloton at inabutan na nga nila yung dalawa kanina na naghahabol guys, pero patuloy pa rin na bumabanat itong batang Urom dito sa bandang unahan. Papalapit na rin ang ating peloton at maabutan na nga yata ang ating breakaway. Tropang MB Cycles ang may dala-dala sa ating peloton guys, na patuloy na humahabol dito sa ating tropang Urom at lalo pang bumilis ang takbo ng ating tropang Urom, John Jacobi, dito sa bandang unahan. Ayan, so lumayo na naman siya pero mabilis pa rin talaga ang paghabol ng ating peloton at patuloy silang bumabanat.
Sa ganitong pagkakataon kasi guys, pag iisa yung nag-breakaway, lalo na unang lap pa lang, ay hindi ka naman pag-aaksayahan minsan ng panahon ng oras nitong ating buong peloton para habulin ka lang, dahil sa tulong-tulong na pagpadyak ng buong peloton ay siguradong mahabulan din lang nila yung nag-attempt ng breakaway dahil wala siyang kapalitan. Dito sa peloton guys, basta't nakasunod ka lang sa karamihan, siguradong mapapasama ka. Kung may tumulin sa bandang harapan, sumunod lang yung nasa likod at siguradong mahabulan nyo yung nag-breakaway, lalo na kung iisa lang niya guys, at siguradong mauubusan nyo ng lakas. At inabutan na nga yung ating breakaway guys, at mayroon tayong tatlong bago dito sa ating harapan. Miguel Rasalan ng Team Urom din, at bumanat na naman si Miguel Rasalan, kumaliwa at nag side step papunta sa harapan. Hindi hinabol nitong dalawa nating tropa, isang MB Cycles at isang tropang Urom din yung nandito sa likod, at nagpatuloy itong si Miguel Rasalan ng Team Urom. Siya naman ngayon ang kumawala at kumuha ng breakaway. Magpapatuloy kaya ang ating pangalawang Team Urom na nag-attempt ng breakaway guys. Ayan, so pagkatapos ni Jacoby kanina, Miguel Rasalan naman ngayon ang nandito sa ating harapan. Siya na nga kaya ang magpapatuloy sa Team Urom para sa unang breakaway kanina na napigil dahil hinabol siya ng buong peloton. Ayan, sumunod itong Team Urom din na isa guys, Christian Gambala, at tinulungan niya ang kanyang teammate na si Miguel Rasalan. Nakasunod pa rin yung MB Cycles, pangatlong breakaway natin ito sa likod. Ayan, nagtulungan na nga itong ating dalawang Urom at patuloy silang bumabanat guys dito sa ating ahonan papunta sa ating U-turn area doon sa ating boundary ng Cristo Rey. So nangunguna na si Christian Gambala, nakasunod si Miguel Rasalan, at patuloy silang bumabanat dito sa ating race line. Silang dalawa na kaya guys ang magpapatuloy dito sa ating breakaway. At napakalakas nga nitong dalawa nating breakaway mula sa Team Urom. Walang nakasunod guys, at nasa 100 meters na ang kalamangan nila doon sa ating peloton. Patuloy silang umaakyat dito sa ating ahonan papunta doon sa ating U-turn area. Ayan, so nakakalayo na nga sila guys, at hindi pa rin sila tumitigil sa kanilang pagpidal sa kanilang mga bisikleta. Mahabulan pa kaya sila ng ating peloton? Dalawa itong nasa breakaway natin. Pero tulad ng sinabi ko kanina guys, kung peloton ang habol at magtutulong-tulong sila, madali nilang mahabol ang ating breakaway. So medyo malapit-lapit na tayo guys sa ating U-turn area, at hindi pa nga nakakadikit ang ating peloton dito sa dalawa nating breakaway. Ayan, so nakakalamang pa rin sila guys, at ito na nga, papaikot na itong dalawa nating breakaway dito sa ating boundary. Ayan, dyan po sa may arko, dyan iikot ang ating dalawang naunang breakaway. Pero andyan na rin ang ating peloton. Ayan, napakatuloy nila guys. Tulad ng sinabi ko nga kanina, na madali lang habulin ang breakaway pag peloton na ang nagtulong-tulong. So titingnan natin dito kung sino ang unang babalik sa ating start-finish area. At ito na nga guys, Miguel Rasalan pa rin ang nangunguna. Ayan, sumisinya siya sa kanyang mga kasamahan, at TCG naman ang nagdadala sa ating peloton na humahabol sa ating nasa unahan. Ayan, so marami-rami pa dito sa bandang likod, at tila tumulin na ang takbuhan ng ating mga participants pabalik sa ating start-finish area. After ng isang lap na ito guys, pag makarating sila doon sa ating start-finish, ay mayroon pang isang lap para sa ating mga participants. Ayan, so malayo-layo pa at matagal-tagal pa ang kanilang bubunuin bago matapos itong karera na to. 2 laps po ang kanilang ruta, at nasa 24 kilometers lang yon. Medyo bitin sana sa kanila guys, dahil ang mga amateur natin ay malalakas, pero sa ganitong klase ng ruta ay siguradong magiging mahirap sa kanila, dahil akyat lusong ito, at yung ibang akyatan guys ay kaka-recover mo pa lang sa maiksing lusong, ay mahabang akyatan na naman ang iyong tatahakin. Kaya
siguradong maubusan din ng mga to ng lakas pag nagpatuloy-tuloy sila sa mabilis na takbuhan. So may bumabanat na naman sa bandang unahan, inahabol pa rin nila si Nigel Rasalan. Ayan, napakatulid pa rin guys ang takbuhan ng ating mga participants. So paakyat na naman tayo at mamaya palusong na naman. At alam nyo ba guys, ang pinakamasarap dito sa part ng ating karera ay yung portion na malapit doon sa ating finish line. So mayroon tayong ahonan doon na nasa 3 to 400 meters na paahon bago sila makarating sa tuktok. Then after nun, mayroon pa tayong nasa 200 meters na rolling. Yun, doon sila mag-sprint hanggang sa ating finish line. So yun yung pinaka challenging part nitong ating karera guys, no? Yung magbabanatan sila sa ahonan, and after nun, mahaba-habang rimatihan din dahil may nasa 200 meters pa tayong natitira para magkaroon ng pagkakataon yung iba na humabol hanggang sa finish line. Pero hindi ka rin basta-basta mga pagrimati guys, dahil karugtong pa yun ng ahonan doon sa ating finish line. Medyo hindi siya patag at mayroon pa siyang gradient, nasa 0.5 siguro o 1, kaya hindi sila basta-basta at kagagaling nila sa akyatan. At kung may natitira ka pang lakas, yun, pwede kang bumanat hanggang sa finish line. So napakaganda ng magiging labanan mamaya ng ating mga participants doon sa finish line, dahil kung sino ang may malakalabaw na tuhod, siya ang makakalamang sa ahonan at siya ang unang makakarating sa ating finish line. So abangan nyo yung part na yun guys, at tiyak na mag-enjoy kayo sa magiging bakbakan nila mamaya. Back to race na ulit tayo guys, at patuloy na bumabanat ang ating peloton. Nagkakahabulan sila, so wala na tayong breakaway ngayon. Magkakasama ang ating mga participants, nagbabantayan at nagkaantayan kung sino na naman ang babanat sa kanila guys. At dito na nga tayo, malapit na tayo dun sa ating start finish area. At ito, buong buo at walang kumakawala sa ating peloton. May tumatakas na sa bandang unahan guys, dalawa yung medyo lumalayo doon sa ating unahan. Hahabulin kaya nila? Ito na, at bumibilis na rin ang padyakan ng ating mga tropa dito sa ating peloton. Ayun na, medyo nakalayo na yung dalawa doon sa bandang unahan. Ayan guys, tumatakas na sila. Tumatakas na yung dalawa. So lipat tayo sa bandang unahan guys, at tingnan natin yung dalawang nakalayo na dito sa ating peloton. Ito na nga, at may kumahabulan, nagkasigsagan na dito sa ating peloton. Kanya-kanyang banatan na rin ng ating mga tropa. Ito na, at lipat na nga tayo sa bandang unahan guys, dahil doon na nagkakabakbaka na. Ito na, napakatulid ng kanilang pagmanat dito sa may tulay. So medyo pataas yun kanina guys, at may konting pababa naman dito sa banda rito. Ayan, napakatulid na ng pag-atake nitong ating peloton. Tropang Orom nandito lang sa bandang likod. Ayan, napakabilis nila guys, at hindi natin napuntahan yung nasa harapan dahil sumabay ang ating peloton. So lipat na tayo doon para makita natin kung sino na ang namamayagpag sa ating race line, kung sino na ang nasa unahan. And so ang tuloy ng banat ng isang batang Orom dito sa gilid papunta sa harapan. Ayan. So batang TCG pa rin ang nagdadala ating peloton, binabantayan siya ng tropang Orom naman. So napakatulid ng kanyang pag-atake dito sa bandang harapan. Ayan guys, so medyo may nabubuo ng grupo sa bandang unahan. Habol ba ang ating grupo dito sa likod? Batang Orom Pacquiao bumabanat, nasa harapan niya yung naka-green na jersey. Tropang Orom din yun guys. So napakatulid ng pag-atake nila ngayon, at hinahabol nila itong mga nasa unahan. Yan, bantay sarado ang bawat attempt ng breakaway sa kanila. So kompleto naman ang ating mga participants guys, at Pacquiao biglang nag-jump sa harapan. Siya naman ngayon ang nandito sa unahan. Habulin ba nitong ating tropang TCG o
papatuloy ng mag-isa itong ating Batang Orom. So Pacquiao guys, pumapalo dito sa bandang unahan. Solo breakaway po natin, Batang Orom, Pacquiao. Ang tuloy ng banat niya. So itutuloy na kaya ni Pacquiao ang kanyang pagtakas sa peloton? O mahahabulan din lang siya guys? Kaya niya na bang ituloy? May sumusunod dito sa bandang likod mula sa MB Cycles. Hinahabol niya si Pacquiao ng Batang Orom. Ito na nga guys, at naidikit na at nilampasan pa ng MB Cycles ang ating Batang Orom, si Pacquiao. Kaya na at nagtulungan na itong dalawa nating tropa dito sa bandang unahan. Patuloy silang bumabanat guys, at papalapit na sila ng papalapit doon sa akyatan malapit sa ating finish line. Ayan, so dalawa ang ating breakaway, pero hinabol sila ng Batang TCG. Napakalupit talaga ng Batang TCG. Buhat-buhat pa rin niya ang buong peloton. Hindi siya pinapakawalan ng ating mga tropa guys dito sa bandang likod. Parang siya na lang lagi ang binabantayan ng mga to. Siya lagi ang nasa harapan at siya ang nagdadala sa kanila. So may bumabanat na naman mula sa Team Kamiling papunta sa harapan. Napakatulid din ng pag-atakin to mula dito sa gilid papunta sa harapan guys. Hinahabol yung dalawa nating nasa unahan. Ayan guys, so nagpatuloy, diretso lang papunta sa harapan. Gerald Pawana ng Team Kamiling guys, nilampasan yung dalawa nating breakaway. Siya na ngayon ang nasa unahan at patuloy na bumanat. So ito na nga siya guys, dumiretso na siya dito sa may paakyat at siya ngayon ang nandito sa ating unahan. And napakatuloy ng pagbanat ng ating trupang Kamiling at tinayuan pa niya ang kanyang bisikleta para mas mabilis na makarating dito sa tuktok. At ito na nga siya guys, mag-isang pumapalo at nakalayo siya ng mahigit 50 meters doon sa ating peloton. Napakatuloy pa rin ang ginagawa yung pagkatake at nakaikot na nga siya. Papaikot na rin ang ating peloton. So ito na guys ang inihintay natin, ang second and final laps dito sa ating MTB Amateur category. Dito na natin makikita ang tunay na bakbakan itong ating mga participants. Sino ngayon ang magwawagi sa kanila? Sino ang tunay na malakas dito sa ating mga amateur category? Ayan guys, so magbabanatan na itong mamaya pagbalik nila dito sa ating finish line. Abangan natin at talaga namang makikita natin, masasaksihan natin guys kung gaano kalalakas itong ating mga participants. At ito na nga, nagkakasigsagan na naman, tinatahi na naman nila ang kalsada. Ayaw nilang pakawalan kung sino man yung nasa harapan na mag-attempt na naman ng breakaway guys. Ayun no, tutok-tutok, sunod-sunod lahat. Pag lumiko sa kaliwa, kakaliwa din ng ating peloton. Ganon kalupit ang ating mga participants guys pag may magbabalak na mag breakaway. At kasalukuyan nga silang umaakyat dito sa ahunan. At ito nga guys, tumutuloy na naman ang takbuhan dahil merong bumabanat naman sa bandang unahan. Pag bumilis ang takbuhan dito sa may bandang likod guys, asahan mo na may gusto na naman kumawala sa bandang unahan. Yung isang tropa nating naka-white na jersey guys, nag-jump papunta sa harap at hahabol yata doon sa mga nag-breakaway. Ayan, so palusong tayo at dito na nga magkakaroon ng tsansa para dumikit itong ating peloton sa mga nasa unahan. Ayan, so mayroon tayong breakaway na naman guys. Mayroon na namang nag-attempt na dalawa. Nakikita natin doon sa bandang unahan, dalawa yung nag-attempt ng breakaway at hinahabol na nga ng mga tropa sa bandang unahan. Ayan, so palusong to guys at mabilis na naman ang magiging takbuhan itong ating mga tropa sa part na to. Ayan, so nagkakasigsagan na naman, may kumakawala na naman guys, gustong dumikit doon sa may bandang unahan. Ayan, so ingat-ingat lang mga idol at baka magkasabitan kayo dito sa palusong. So patuloy ngang bumabanat itong ating mga participants at hinahabol na naman nila yung dalawang nakapag-breakaway doon sa bandang unahan guys. Trupang TCG nasa unahan pa rin, siya pa rin ang nagdadala ng ating peloton. Habol-habol pa rin siya ng ibang ating mga tropa. Ayan guys, so tumutulin na naman ang takbuhan natin dito sa may palusong. Ayan nga, at napaka
tuloy na ng ginagawa nilang paghabol doon sa dalawa nating breakaway. Ayan, so ito na guys, abangan natin at malapit-lapit na naman tayo doon sa ating U-turn area. After ng akyatan na to guys, ay isang paliko na lang at doon na tayo iikot sa may boundary ulit pabalik doon sa ating start finish area. Ayan, so pagbalik nila guys mamaya ay finish line na, rimatihan na yon pagbalik doon sa ating finish line. Kaya abangan nyo guys kung ano ang mangyayari mamaya dahil napakagandang laban ito ng ating mga kabataan. Dahil kompleto ang ating peloton at walang matagumpay na nakapag breakaway, ay siguradong magbabanatan ito mamaya sa ahonan doon sa ating last portion ng karera na to. Ayan guys, so malapit-lapit na nga tayo dito sa ating U-turn area at kompleto pa rin ang ating peloton. Andito na tayo at iikot na pabalik ang ating mga participants. Ayan, nangunguna pa rin si Miguel Rasalan. Batang TCG naman guys ang nakasunod at buhat-buhat na naman niya ang buong peloton. Nakasunod naman sa tropang TCG ang mga Team Orom. Ayan guys, so patuloy pa rin ang banatan. Pabalik na tayo at ito na nga magkakaalaman ang kung sino sa kanila ang tunay na malakas. Ayan guys, so nasa breakaway pa rin natin ang mga batang urom na talaga namang hindi nagpapaawat para makapag breakaway. Ayan, so umahabol pa rin ang ating tropang TCG. Siya lagi ang nasa unahan ng ating peloton guys at siya talaga ang humahabol at humahatak dito sa ating buong peloton. Hindi naman siya pinapakawalan ng mga nakasunod sa kanya guys at bantay sarado siya ng ating mga tropa. Ayan guys, so hinahabol pa rin ng ating tropang TCG ang ating breakaway na si Miguel Rasalan doon sa bandang unahan at nakasunod ang mga tropa dito sa likod. Ayan guys, mga batang Orom, MB Cycles, Team Kamiling nandito lang sa bandang likod guys at medyo nagpapahinga na dahil sa paghahanda para sa rematihan mamaya pagdating natin doon sa finish line. At meron tayong isang part doon na talaga namang ahunan bago makarating ang finish line. Kaya yon ang malupit mamaya na pagdadaanan itong ating mga participants dahil hindi biro ang akyatan na yun guys bago nila marating ang tunay na tagumpay. And guys, after ng mahaba-habang banatan, andito na tayo sa may tulay at ito na nga ang hinihintay na ating mga tropa. After nito ay nasa 2 kilometers na lang ang natitira sa ating karera at matatapos na ang kanilang mga laban. So patuloy pa rin na bumabanat yung ating trupang TCG. Gusto pa rin niyang tumakas guys at gusto niyang habulin yung ating mga breakaway na batang urom, pero hindi pa rin siya nilulubayan ng ating mga tropa. Nakabantay sila sa kanyang likuran kahit na anong gawin niyang pilit, kahit lagariin niya na ang kalsada guys, nasa likod pa rin niya ang peloton. Ayan na nga, at same technique pa rin ang ginagawa niya para makaalpas dito sa ating peloton, pero talaga namang malulupit ang kanyang katunggali at hindi siya binibitawan guys. And so patuloy na humahabol at patuloy din siyang hinahabol guys. Tropang TCG, napakalupit ang kanyang ginagawa at palapit na nga tayo ng palapit guys. At meron pa tayong breakaway doon sa bandang unahan. Sino ang unang habol dito sa ating peloton? Tropang TCG lang guys ang nag-i-effort para umangat dito sa ating peloton, pero bantay sarado pa rin siya. Team Urom po ang nasa unahan sa ating breakaway, kaya hindi po bumabanat ang ibang participants dito sa bandang likod. So kailangan talagang mag-effort ng ating tropang TCG para hindi makalayo ng tuluyan itong ating mga breakaway. Kailangan pa rin niyang dumikit, kailangan niya pa rin dikitan at lapitan yung nasa kanyang harapan, pero bantay sarado pa rin siya guys at napakalupit pa rin ng kanyang ginagawa. Tinatahi pa rin niya ang kalsada. Last 1 kilometer na lang tayo guys
Mahabulan pa kaya nila yung ating mga breakaway sa bandang unahan? Malakas pa rin kaya ang tuhod ng mga nasa breakaway natin o mas malakas pa rin ang tuhod ng ating grupo dito sa ating peloton? Abangan natin guys, at palapit na tayo ng palapit. So nagsisimula na ang ahonan dito sa ating last lap. Ayan, so nagtatiming lang ang iba nating tropang Batang Urom dito sa bandang likod. Nag-aabang lang sila ng babanat at hahabol din sila baka sakaling magkaroon pa sila ng pwesto guys doon sa bandang unahan pagdating sa finish line. Ayan nga, at gumagawa pa rin ng paraan yung ating tropang TCG kung paano niya may dikit ang grupo doon sa ating dalawang peloton at kung paano siya makatakas dito sa napakaraming humahabol sa kanya. So ito na nga guys yung last portion na sinasabi ko. Ito na yung umpisa ng ahonan at dito na rin umpisa ng bakbakan. Ayan, so tumutulin na, talagang bumibelo na sila dito sa may pahon. At ito na nga guys, nasa unahan pa rin ang ating tropang Urom at tumahabol itong ating mga peloton at nasa unahan pa rin ang ating tropang TCG. Matatagos kaya niya ang dalawa doon sa bandang unahan guys? Palapit na tayo ng palapit at bumabanat na ang ating mga tropang TCG pa rin guys. Inabutan na nga at dumikit na sa ating breakaway, konti na lang mauna na ang ating tropang TCG. Ayun nga guys, at tinagos niya na ang ating tropang Urom. Nangunguna na ngayon ang tropang TCG. Rimatian sila ng tropang Urom guys, pero napakatulin talaga ng ating tropang TCG at hindi pa siya naubusan ng lakas. Ayun na nga, at siya na nga ang unang dumating doon sa ating finish line. Nakasunod na rin ang ibang tropang Urom at ang iba pa nating tropa. So congrats sa'yo tropang TCG, isa kang alamat, napakalupit mo idol. Talagang para sa'yo ang unang pwesto sa laban na to. Congrats din po sa mga Batang Urom na nanalo at sa iba pa nating mga tropa na nanalo rin sa karera na to. So mabuhay po kayong lahat at ipagpatuloy nyo lang mga idol ang laban. Hindi pa dito natatapos at para sa mga hindi nanalo, may susunod pang laban mga idol.